estimation nila dito sa insurance support nasa 33,000 plus yung estimation nila. Yung pinakita ko yung quotation doon sa kabila, binabaan nila yung ano natin, yung insurance na babayaran. So ginawa nilang tapos laminated board. So ang ganda yung laminated board. So marami po silang tinda rito. Gypsum board, hard deflex, 9mm, 12mm. So meron po rito laminated board na plywood na 18mm. So meron po rito. Tapos sila architect punta dito. Sila na nagdeliver ng mga ibang gamit dito. Si Architect Oliver at saka si Ian. So ayun, tayo naman pupunta dito. Ayan o. So demolition muna tayo. Demolition. So may bahay na to dati. Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. So andito po tayo sa Port Tarlac. So PMS ulit ni Mac Ranger. PMS po niya. So naka-schedule po siya ng 8:30 po rito. So bali ang natakbo niya nasa 39,859 na po. So yun na po yung mga natakbo niya. So maghalos isang taon na po siya sa August. Good morning po ma'am. Ayun, PMS ulit. Sige po ma'am. Okay, so habang naghihintay po tayo, so tingnan na muna natin itong mga sasakyan na naka-display dito. Ayun o, next generation territory titanium. Ganda na rin ng muka. Ayos na rin. Ito naman Ford Sports. Ano ba to? Ford Everest. Yung kulay blue. Tapos yung isa wild truck, yung nandun sa gilid. So yung pinaka maganda para sa akin yung wild truck. Mas gusto ko po yung wild truck kaysa dun sa Raptor. So naka 360 na rin yung camera na ito. Okay, so isa pang pinunta natin dito bukod dun sa PMS ay nirenew na po natin yung insurance. So may nag-offer sa akin na ibang insurance sa labas. So kasi insurance lang sasakyan natin in-house, so dito lang po siya sa Ford. So nag-offer din sa kabila ng insurance mababa, nasa 28,000 plus. Pinakita ko rito sa Ford, dito sa insurance silang dito. Unang estimation nila dito sa insurance sa Ford nasa 33,000 plus yung estimation nila. Yung pinakita ko yung quotation doon sa kabila, binabaan nila yung
ano natin, yung insurance na babayaran. So ginawa nilang 28,000 plus, flat lang po siya. So 28,000 sakto. Doon sa isa kasi 28,400 plus. So dito sa Ford ginawa nilang 28, so mas mababa pa rin. So dito na kukumuha mga boss. So nirenew ko na rito yung insurance natin, nasa 28. Siyempre sa next year bababa na naman yung insurance nito. So habang tumatagal kasi yung sasakyan, bumababa rin yung binabayaran natin sa insurance. So ngayong year na to, pangalawang year, nasa 28,000 na lang po yung bigay sa atin ng insurance dito sa Ford. So pwede pa lang bumaba mga boss. So kausapin nyo lang po yung dito sa Ford, kung may nag-alok sa inyo, pwede nyo ipakita rito, pwede pala nilang tapatan yung insurance, pwede nang babaan yung bibigay nilang insurance sa inyo. So yun lang. So habang inintay natin yung sasakyan natin, so PMS, so overhaul check up. Okay, so natapos din mga boss. So alas 8:30 po tayo dumating dito. Ngayon katatapos lang po natin na matapos yung schedule natin dito. So alas 2 na po. So medyo matagal-tagal pa yung ano natin dito, pagtambay. So yung PMS po natin nasa 5,717. So overall check up na po yan, wala pa pong pinalitan. So ang pinalitan lang dyan, L filter, tsaka yung filter ng ano ba yun mga boss, aircon. So yun po yung pinalitan. Okay, thank you. Well, salamat. So, yun lang po naman yung pinalitan dito. Okay. So, yung mga tire okay pa naman, brake pad okay pa naman, battery condition okay pa naman. So, multi-point inspection mga boss. Okay, so brake cleaner, filter air cleaner, filter AC pressed air. So yan pa yung mga pinalitan, yung parts. Tapos sunrise, ano to, cost miscellaneous bali 560 po yun. 5,717 yung binayaran natin dito sa Ford. Okay, so nakawashing na rin po itong sasakyan. So tara, uwi muna tayo. Tignan po natin kung makapunta po tayo doon sa project natin sa Aguilar, Pangasinan. Okay, so yan, dito na po tayo sa bahay. So mag-alas 4 na rin mga boss. So kumain pa kasi ako, pagkatapos kong kumain mag-alas 4 na. So ituloy na lang natin yung vlog natin bukas. So kita-kita po tayo bukas mga boss. So pasyalan po natin yung ibang project natin the next day. Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So dito po tayo sa Tarlac. Bili po tayo ng full boss tsaka laminated board para sa modular cabinet. So isang piraso lang naman yung laminated na bibilin natin. So tara, let's go. Yo, what's up? Good morning. Ano nga kwan? Miss Philippines. Laminated board. Marine, white. Tapos 7 cornice. Ilan? 7 nga, tapos isang white. 7 cornice? Oo. 7 cornice, tapos isang laminated board na white. Marine. Tapos ang laminated. Doon ano nyo na lang, i-arrange pag ganun. Okay, so ayan no. So andito na pa yung cornice. Para sa cornice ito mga boss. Para sa cornice
tapos laminated board. So ando pa yung laminated board. So marami po silang tinda rito. Gypsum board, Hardiplex 9mm, 12mm. So meron po rito laminated board na plywood na 18mm. So meron po rito. So marami pong tinda rito, hindi lang po mga board. So yung mga paring dito rin po natin bilibili. So yung mga quality na paring, so Giamaxi po yung tatak nyo. Oh, lagay mo dito. Lagyan mo dito yung tatlo. Yung tatlo. Yan. Yan. Sakto naman yan dun eh. Oh. Okay. Lagay na. Sige. Kaya wala pa dun eh. Tapuyo to. Yung anim eh. Okay, so tara na mga boss. Iwi muna natin itong mga materialis bago tayo lumakad sa mga project. So yung laminated board nila dito nasa 2,200 po ang bawat isa. 18mm po siya na marine double face. Tapos yung premium cornice, so kami lang kasi gumagamit nun, nasa 560 po yung isa nun. Ang isang bag 20 kilos. Okay, uwi muna tayo mga boss. So ayan, dito po tayo sa Marawi project. So update po natin yung project dito mga boss. Okay. So pipintura na po tayo ng ceiling. So dito haspian po natin to mga boss, kaya kulay yellow yan. So lalagyan natin ng haspian. So anong oras na ba? Saban na. Alaw na. 7:08. Okay. So mag-alaunan ang mga boss. So, ito po yung may salas. Labas mo yung mga pintura. Okay, buksan mo nga ilaw para makita. Okay, so ito yung isang kwarto. So inuuna lang natin itong mga boss, ceiling. Tapos susunod natin itong mga kwarto. Ayan, no? Wala pa yung pin light? Hindi mo gumagana yung pin light. Ha? Hindi pa pinagana? Yung cob light. Okay. Ayos. So tricolor po tong pin light natin tsaka cob light. So pati ito tricolor, kaya lang blue, warm white tsaka violet. So dito warm white, blue, ay warm white daylight tsaka white. Okay. So dito naman RGB yung pinalagay dito ni Sir. RGB. So 15 colors po yan. So may remote po yan mga boss. So naka-yellow rin kasi mag-gaspi po tayo dyan. Okay. So timpla lang tayo ng pang-haspe. Kakang galon, lagyan ng tubig. Okay, magbutas nga muna tayo ng dito mga boss. Ng pin light. So Hardiplex kasi ito mga boss. So ganyan lang mga boss. So tinuro ko lang yung electrician para alam nila. Kasi kung lalagarin mo to ng mano-mano, medyo matagal.
Tsaka pwedeng mabitak yung hardiplex natin. Tadamatay ragadiyo ah. Ate ti tools mo boss? Wala na ba na Madim kaya ang ginbesti kastoy boss? Ha? Ano ay nanay? Bati ka raw. So mas maganda talaga kung may magamit ka. Kung mahal mo yung trabaho mo mga boss, sa gamit pa lang dapat maano ka na, marunong ka mag-invest. So may lagari tayo rito. Hindi naman hindi matalim. Ano? Ha? Pipitak pa rin yung Oo. Tapos oh. Okay na kasi pag ito, mano-mano mo, alam, mahirapan kang tapusin yan. So, importante, kung magtatrabaho ka, dapat kompleto ka para mabilis. Tapos maganda rin yung gamit mo dapat. Okay? Tapos, ba mabaling ka, pwede ka na mag-invest. So, sunod. Ha? Oo. Yung gamit natin sa trabaho ginagamit. Okay, so yung mga boss, meron daw gamit si sir, naiwan niya doon sa bahay nila. So ganun din yung sabi ng mga tao kuminsan. Pagod tayo doon ah. Okay, so timpla lang muna ulit tayo ng panghaspe mga boss. So ang kailangan natin dito yung Hansa Yellow. So naipahid na po natin yung Hansa Yellow. So yun na po yun, yung pinaka base natin. So kailangan din natin ng Burnside na. So ito Burnside na, Boysin man yan o Davis, okay lang. So dito ang ginamit natin Boysin, pero doon sa ibang project natin Davis yung ginamit natin. So pares lang naman yan. So tulid in red, tapos Burnside na. Tapos yung pinaka top coat natin, yun yung acrylic emulsion. So meron din po tayo nung ganyan. Tapos magtitimpla po tayo ngayon. So ito pa yung pang top coat natin, pang pakintab, acrylic emulsion. So siyempre magtitimpla muna tayo, wala naman tayong mahanap na ibang mas maliit na pagtimplahan. So ito yung gagamitin natin ngayon na pagtitimplahan. So okay, lagyan mo nga. Lagyan mo na yan. So yan, itimpla lang natin ito mga boss. Okay, nakikita ba? Yan natin. Ganyan mo yan. So importante malabnaw. Malabnaw lang yung pipintura natin. Nadepende ito kayo sa mga boss sa tubig. Ang hirap tansyahin kasi pag ganyan. Okay, so gumawa po tayo ng sample. Yan na, para matesting natin. Katulad yan, wala na, iba na. Okay, so ayan mga boss. So habang pinapatuyo po yung kulay yellow na nilagay natin doon, punta muna tayo rito sa Burgos. Balik rin po tayo mamaya dyan sa Marawi, sa Burgos Paniki Tarlac project. So may pinapagawa si Sardon. So tingnan natin kung ano yung kornisa na gusto nilang palagay. So sabi ko kasi saka na lang lalagyan ng kornisa yon pag nandun na yung cabinet. So ngayon gusto na lang ipalagay. So tara, punta natin.
Okay. Datan tayo? Okay, so andito po tayo. So kasapin natin si Ma'am Jo. Kasama pa rin natin si Mrs. Ano dyan tayo? Datan ni Ma'am Jo? Yung silay? Juan? Doon yung balay sa Mabali pa ibang tayo? Dabagbaga na kanyak ka. Ito, kay Madam Celine. Ano dyan papayos? Ano papayos ni Sarah? yung kornisa daw po. Nasaan? May closet. Tingnan natin. Ngayon na ba? Ngayon na ba kagad? Kailangan? Lalagay nyo daw po sabi niya. Bago po dumating sabi niya. Kailan ba darating si Sarah? Hindi na siya sabi pero darating daw. Oo, kasi yung mga tao ko nando sa kabilang project. Siyempre, hindi ko naman basta-basta mahugot yun. Kailan ko pang ipaalam. Tulong daw po. Oo. Madali lang naman yan pag binalikan, mababalikan natin ano. Basta ang importante, mano ko lang yung mga tao ko. Hindi na pwedeng hugutin ko kagad yung mga tao ko doon. Eh, siyempre, magalit na yung nagpapagawa doon. Siyempre, kailangan ko pang kausapin. Yun lang. Okay. Darating kasi. Sabi niya. Kailan? Second grade. Yes. Ay, Sarah. Sinabi na. Sinabi na. Yan, wala kayong narinig. Okay. Ay, meron din akong ganito eh. May ganito rin ako. Kaya lang, sa City Hardware ko lang binili. Ito, galing abroad yata. Abroad data? Mahilig sa tools din si Sir Johnny Fernando. Ang dami niyang mga tools. Ito yung mga last na kinabit dito. Ganda. Ganda. Ganda, ang luwang. Ganda na. Ay, Sana kaya all. mo sinampol niyo. Ayan, hindi pa na Ay, nabali Oo. Nabali nila. Ito muna. Sige. Nabali. Ano na ba yan? Di ko alam kayo nagdala. Di ko naman chinik bago niyo nagdala dito. Hindi pa tuyo. Hindi pa ata. Hindi pa. Kaya madaling mabali. Sige. Sige, tingnan ko lang sa Sabado. Baka pwede sila rito. Kausapin ko na yung may-ari ng bahay doon. Lagi dito eh. Andiyan. Doon magla. Okay, so tara na mga boss. So yung lang naman yung cornisa doon sa closet. Ay, doon sa may kwarto. So dyan lang po yung ilalagay niya. Siyempre pag maglalagay tayong cornisa dyan, kailangan din ng mapinturahan. So schedule natin yung mga tao natin dyan para may kabit. Ay, anong oras na? Anong oras na? Wala na. Ganyan lang. Okay na. Okay, so tinesting lang natin mga boss. So ganyan ang mangyayari dyan. So pagkatapos ng malagyan natin ng ng panghaspe, pag natuyo, lalagyan natin ng acrylic emulsion. Acrylic emulsion para sa pampakintab. Okay, so kailangan lang na malabnaw yung timpla ninyo para hindi buo-buo. Okay, so yan lang po. Okay, lakad muna tayo mga boss. So okay na rito. So lalagyan na lang yung mga ilaw. Tapos yung mga pintura. So andun na po yung sample. So yun po yung magiging sample niyan. Ayan. Okay na. So kung kulang ng lagyan mo ng tubig pa. Kung medyo buo-buo. So mas maganda kasi kung medyo malabnaw.
Okay. Okay, doon tayo, sandali. Maglagay ka na lang doon sa ano. Dito. Magsaling ka rito. Ganon din naman yung kulay niyan eh. Tapos lang yung tubig. Okay, tara na mga boss. Okay. So ayun mga boss, andito pa tayo sa Barangay Calsib, Aguilar, Pangasinan. Okay, so medyo late na po tayo na nakarating dito kasi may pinuntahan pa po tayo. Oh, dyan yata si Sarah. Okay, so ngayon lang ako nakapunta rito mga boss. Kahapon sila architect punta rito. Sila na nag-deliver ng mga ibang gamit dito. Si Architect Oliver tsaka si Ian. So ngayon tayo naman yung pupunta rito. Yan o. So demolition muna tayo. Demolition. So may bahay na to dati. So yun, matatanggalin muna natin ito bago tayo magpatayo. So yan. So bungalow lang po to itong gagawin natin. Tapos tatambakan pa po natin ito. So pag makatapos natin mag-puting, magukay, tatambak po tayo. Okay. So yan, binabarikada na natin. Diyan na sila, no? Mas gusto nila rito. Dito na ba, madam? Hello, ante. Asan te? Kulang ada ni Sir Noel. Awangan, sige ka. Kulang ada taga na jay ko ala. Kay ay lugan nata. Madigan nagano? Nag kotse nga na panjay. Jay. Di Manila. Atang. Ata si service sila. Nagawid naman ito. Nagawid din ako. Nag-commutean. Nag-commute? Sundin mi man. Ay babati na toy? Babati na ano ka? Kasam-sam mo tayo ate alas 7. Nga duwa kasam-sam mo tayo. Kulang ito lang. So sila po yung may-ari ng bahay. Nanay ni Sir Noel tapos mga kapatid niya. Punta ka di dalan. Hindi ko pa nagkakot si ate ang gamit. Tagpay yan tayo. Da architect na pan di kalman dito yan tayo na. Di kalman da architect mo tinapan. Ito yun. Ayan. Ang paliwanag na ni architectan, Borman. Paliwanag ni architectan. Ipamanit po yan. Yung paliwanag dan. Kanyamon. Pun sir. Kita ka na rin talaga. Sige. Ground breaking sa kanuno ko sir. 7. Monday. Okay, so balikan na lang natin ito mga boss. So baka sa 7 na tayo po bumalik dito. Taong tama na tapos na rin ito mga boss. Okay, para pa iporman.
Palagpay muna ako. Palagpay ding. Palagpay. Sige. Okay, so uwi rin sila foreman mamaya. So balik ulit sila rito bukas. So andito yung mga service nila. So yung ELF tapos yung FB. So tara. So may kasama po tayo rito na professional, dalawang architect. Gante, salamat ante. Okay, so ayan mga boss. Maulan pa rin po yung ano natin mga boss. Panahon. So andito pa rin tayo sa Aguilar. Waldak yun oh. Aguilar. So ayan mga boss. So baka bukas mga boss punta po tayo sa Itugon, Benguet. So lumalabo pati yung ano natin, wiper. Pati yung wiper nahirapan sa ano Tignan natin kung sabi ngayon ulan. Tikman mo daw yung tubig kung balansa. Ayan o. May isda. Okay, shoutout muna tayo mga boss. Siyempre shoutout ko ulit sila Joker Official Vlog 2.0, tsaka kay Masaoy Dante, kay Boss Masaoy Dante, shoutout po kay Rodin Yap, yan po, kay Ma'am Elizabeth Bersosa, kay Sweet November, ayan po mga boss, shoutout po sa inyo. At kanino pa ba? Ay mga laging nagko-comment, so na-memorize ko na po. Kay Stardust, ayan, kay Ate Ruby. Yan, maraming salamat po sa panonood. Siyempre, huwag niyong kalimutan itong video natin na i-like para i-recommend tayo ni YouTube sa ibang viewers. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. So, kita-kita ulit tayo bukas. God bless po at ingat.